Ayan guys, bale, habang hinihintay ko yung order ko kay Aling Puring, ayan, nag-share tayo ng presyohan sa ating mga mismo. Ayan, di ba? Hindi ko lang alam kung kailan pa nagsimulang magtaas yung mismo. Pero nung, ano, nag-alam naman ako na nagtaas yung mismo, di ba? Kasi dati 135 lang yan. Nag 145, nag 150. Ayan, nag-alam din naman ako dyan, ng mga nakaraang buwan pa yan. Pero hindi ako nagtaas ng presyo. Nasa 15 pesos pa rin yung bentahan ko. Pero nung mga nakaraang linggo lang, hindi, nung nakaraang linggo lang talaga, nagpabili ako sa anak ko. Kasi dati hindi ko na pinapansin. Kasi alam ko naman nasa 145, 150, ganyan. Nagulat na lang ako nung ang presyo ng bili ng anak ko is 160. Diba 160? Kaya sabi ko, hindi na siya pwede sa pang 15 kasi ang puhunan niya na is nasa 13 point something. Pagpalagay na natin 14. Hindi na siya pwede sa 15. Kaya nung gabing yun, is nag-18 na ako. Sabi ko na, ano na to ha, new price na to ha. Eh, diba, sabi ko nga minsan kapag may new price tayo, nakakalimutan talaga, lalo na ng mga anak ko. Kasi kung ako nga is nakakalimutan ko rin. Kaya naglagay ako ng paskil dito sa may harap ng tindahan ko na nakikita ng anak ko na ayan mismo 18 new price. Ayan kasi pinag-18 ko na siya. Na, di ba pagpalagay natin ang puhunan si 13 point something, pagpalagay natin 14. Ayan, huwag tayong magpababa. 14, 15, 16, 17, 18. Ayan, nagtaas ako nagdagdag ako ng 4 na piso. Kasi hindi rin pwede sa 16 kasi hindi naman yan katulad ng mga toyo, suka, 'di ba na hindi na kailangan ng kuryente, hindi na kailangan palamigin, isasabit lang, di-display lang. Ayan, pwede na tayong kumita. Is yung mismo, hindi tayo pwede magpababa ng presyo lalo pat nangungupahan ako or nangungupahan kayo. Siguro kayo kung hindi kayo nangungupahan tapos pre-delivery naman, tapos hindi naman kataasan yung binabayaran nyo sa kuryente, ayan pwede kayo mag 16. Pero ako mababa na ngayon sa 4 na pisong taas ko. Pero yun nga, sabi nga ng anak ko, sa bayan nga 20 yan eh. Pero sabi ko, wala naman tayo sa bayan. 'Di ba? Yun nga. Tapos nagtanong ako kagabi lang ha. Kasi sabi nung bayaw ko, bakit daw dun sa binilhan niya is 16 lang. Nagulat ako talaga. Sabi ko, baka nabili pa niya. Sa isip ko lang, baka nabili pa yun ng mura, 'di ba? Baka may puhunan sila, nag-stock sila ng marami, 'di ba? Ako kasi wala akong pang-stock. Ayan, ang nabili ko na is worth 160 ang puhunan, nasa 13 point something na siya pagpalagay nating 14. Kaya binibenta ko na siya ng 18. Di yun, dito yung sa malapit sa amin na, kaya naisipan ko magtanong sa ahente ko sa Pure Gold. Sabi ko magkano yung mismo nila. Nagulat ako dahil mas mataas pala dito sa mas mataas sa Pure Gold. Syempre lagi naman nasa 173. Diba? Nasa 173 pesos ang puhunan sa Pure Gold. Ibig sabihin na sa 14 point something sa kanila, round off natin na 15. Kahit pwede pa siya sa 14, i-15 na natin. Ibig sabihin pagpalagay ng 15. Tapos kung piso lang idadagdag mo, ipapalamigin mo pa siya, gagamit ka ng kuryente, di ba? Kaya hindi pwede sa 16 talaga. Kung may mga nagbebenta dyan ng 16, ayan, good luck. Ayun na guys. Pero siguro mga ano pa nga nila, mga stock pa nga nila yun na nabili pa nila ng 135, 145, di ba? Ayan, basta dito sa malapit sa amin is 160. Kay Aling Puring, 173. Dito sa Silina, hindi ko lang alam kung magkano na sa kanila. Basta ang bentahan ko na is 18 pesos. Kayo guys, magkano bentahan nyo? Kung 16, kayo na. Siguro mga wholesaler kayo, kaya naman is hindi kayo nangupahan. Okay lang din naman yun. Kung sa tingin nyo is yun ang mas mabilis na kitaan, nga, diba? Pero katulad ko is hindi naman ako kagaya ng basta, dami ko papaliwanag. Basta 18 yung bentahan ko. Kayo, magkano yung bentahan nyo? Comment down. Ayan guys, ano pa ba? Ayan, share ko na rin pala habang wala pa yung order ko kay grocery. Kasi bukas darating naman yung order ko from grocery. May napansin din akong presyo sa kanila na magbabago ako ng presyo. Yung mga cup noodles, di ba? Bentahan ko ng cup noodles is 20. Di ba? Dati nasa 16 point something lang ang puhunan yan. Tapos nag 17, nag 18, 20 pa rin yung puhunan, 20 pa rin yung benta ko. Pero ngayon, pag dumating yung ating mga cup noodles bukas, hindi na siya pwede sa 20 dahil ang puhunan niya na is 19.35 yata yung kung hindi ako nagkakamali. Kay grocery yun ha. Paano pa kay Pure Gold?
Di mas mahal ng konti kay Pure Gold. Pero hindi naman lahat. Minsan is same price lang naman sila. Ayan, siguro pag kay Pure Gold, nasa ano na yun, nasa 19.80, hindi ko alam. Basta kay grocery is na 19.35 ko, hindi ako nagkakamali. Kaya ibebenta na natin siya ng 23. Ayan, 23. Kasi round off natin ng 20. May 3 piso tayo. Kasi dati kapag noon, binibenta ko lang yan 20. Pag may mainit, may kutsara, 25. Kaya lang bira naman may maganon kasi may jump nga ako. Yan guys, yun lang naman yung napansin ko. Ano pa ba? Ano pa ba yung medyo may tumaas? Yun, yung mga noodles, di ba? Dati 10 pesos, ngayon is 11 ko na. Yung canton, dati 15, ngayon is 16 ko na. Yung piatos nga, dapat pang 16 na talaga. Kaya lang, medyo ano pa, alanganin pa ako magtaas. Kasi ang puhunan niya na is nasa 13 point something. Diba? Kaya dun lang, bumabawi na lang tayo sa iba. Pero yung mismo talaga is hindi ako pwede magpababa dahil gumagamit tayo ng kuryente. Diba? Tapos yung cup noodles, tumaas na rin talaga. Ewan ko lang sa ibang lugar, dyan sa inyo. Basta sa grocery, nasa 19 point something na siya. Kay Pure Gold, malamang, diba? Mas mataas dun. Dito sa Silina, hindi ko lang alam kung magkano na. Yun guys, siguro i-upload ko na to. Hindi na ako maghuling kasi ang dami na, ang haba na masyado ng ano ko. Yun lang guys, thank you for watching. Ayan guys, mayroon pa pala akong pahabol. Katulad na lang ng cobra. Diba? Yung cobra, ang laki na itinaas niya pero hindi pa rin ako nagtataas ng presyo. Hindi ko pa nga mapapansin kung wala pa nagbayad sa akin ng 16 pesos. Ayan, may nagbayad sa akin ng 16. Ang bentahan ko lang naman is 15. Kaya naisipan kong tingnan yung resibo ng huling bili ko na grabe, ang tinaas pala is halos nasa 30. Nagbenta. Basta ang laki tinaas niya kasi dati 264 lang yun. Ngayon is siguro nasa 295 ba? 290? Hindi ko maalala. Basta ganun. Sabi ko, hala, ano pala? Sabi ko, kaya lang yun nga. Siguro magtatas na lang tayo sa step by step. Huwag natin biglain yung ating mga tumer. At least alam naman nila na mataas na sa iba. Ganyan talaga ginagawa ko guys. Kahit anong item, kapag tumaas na, hindi agad-agad ako tumataas. Basta hindi pa naman tayo nalulugi. Ayan, go pa rin. Katulad na lang ng cobra. Siguro nasa 2 piso na lang yata yung mahigit. Diba sabi ko hindi pwedeng 2 piso lang dahil naggumagamit tayo ng kuryente. Pero ayan, step by step muna tayo. Ayan, paramdam muna natin sa iba nating tomer na tumas talaga sa ibang tindahan bago tayo tumaas. Ayan, yung cobra. Yung RC ko maliit, 10 piso pa rin naman yung bentahan ko. Yung RC na malaki, lemon RC is 25. Yung Coke Kasalo, Coke, Sprite, Royal, 28. Ayan. Yun lang naman. Yun lang yung kunting pahabol.